What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Karon na nasa mi sasakyanan. Ang intro na mo ano ni? Pero may sakyanan. So padung nami sa airport. Bye bye from now. Balik na sad mi sa reality. Reality no. Real course. Mag-show off na sa dito sa Singapore kay daganan na kami sa ako Di sila mo nagtawag. Mr. Lito, naka. Kadol na ako sa Singapore ba? Mga ito na ta. So, let's go. It's a naka-duty babay. I never made it, but I know what it takes. I'm on the lady. I am mixed up emotions in my statement, and I mean it, so I can understand it fully. Appreciate myself. Out of this world. Bye from now. See you on May. See you on May. Salamat kay Blood Money. So guys, ayan, pumasok kami sa airport. Nandito na kami sa Mactan International Airport, Cebu Mactan International Airport. Diba? Ang ganda ng architectural nila. No? Ganda. Yan, nagmamadali ng asawa ko dahil lilipad na raw ang aeroplano, baka maiwan kami. Ayan, kami ng travel taxes para kumuha ng refund. Yun ang kagandahan kung LW ka, member ka ng OWA o BMW, yan, pwede kang kumuha ng refund. After that, nakarating na kami sa immigration, pumasok kami sa immigration at pumasok kami sa airport para mag-wait sa aming flight o ang duty free na kahit hindi free, duty free na may bayad. Diba? Yan. Ang paglalakad sa loob ng terminal, ayan, bigla akong ginutom kasi meron siyang yan, may lechon, half lechon, by lechon. Talagang napakasarap yung lechon na ito. Nakakagutom tuloy. Kumain sa kayo. Oh, ito na lang. Apas lang ko. So guys, boarding na ngayon. Yan, papunta na kami sa loob ng aeroplano. Sakay na kami. Boarding na. Boarding. And see you later, Singapore. Yan. 88 pindot side ang aking ticket. Let's go. So guys, bye from now to Civil aviation regulations, our cabin crew will now take their seats prior to takeoff. So guys, takeoff station na tayo. Ready for takeoff. Ayan.
touchdown Singapore. Ayan, kalapag lang natin dito sa Changi International Airport. So, back to reality na ta, ugma sa buntag. Singapore. Welcome Singapore. Welcome back. So ngayon guys, papunta tayo ng immigration. Lakad-lakad, lumakad dito, no? Wala mo si Papa Bear lang. Yan, ganda ng Changi International Airport nila, Terminal 4 to. So, tayo ng immigration. Itatag-CR sila. Siya ta. So ngayon papunta na kami ng immigration. Ayan, palabas na kami ng immigration. At ito sa bell number 1, arrival terminal. So mo naka-arrival direct. So guys, nandito na tayo para mahintayin ang ating bagahe before tayo lumabas. So guys, labas na tayo ng airport. Ayan, punta tayo na Assistant Bus to Terminal 1 Number 9. Number 9 na. Stop. Oh, you see. Tagalog. Iya. Okay, ready. So hanggang dito na lang ang ating vlog guys. Welcome back to Singapore and welcome back to reality. Hanggang sa muli, paalam! Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog, channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!